Noong maliit pang bata si Nilo ay palagi siyang nakikipaglaro sa malaking puno sa likod ng kanilang kubo. Parang tawang turing niya rito dahil kinakausap niya ito at para sa kanya, ito ay kanyang kalaro. Tara, laro tayo. Wala naman akong ginagawa. Salamat sa pakipaglaro. Bukas maglaro ulit tayo. Paalam na muna at kailangan ko nang pumasok dahil nagdidilim na. Salamat, Nilo. Oo, tama. Bukas ay maglaro tayong muli. Nang mag-aral na si Nilo, hindi niya na nadadalaw ang puno sa likod ng bahay. Ngunit nang mangailangan siya ng pangmatrikula, pinuntahan niya ang puno. Humingi siya ng prutas nito para ipagbili. Malugod naman siyang binigyan ng puno. Mula noon na hindi na naman niya nadalaw ang puno. Nilo, masaya ako at pinuntahan mo ako muli dito. Andito ka ba para makipaglaro? Pasensya na at di kita nadalaw dito. Medyo marami na kasing ginagawa at saka nag-aaral na din ako. Kailangan ko ng pangmatrikula. Maaari mo ba akong bigyan ng prutas para maibenta ko? Kinakailangan ko kasi talaga. Sige lang, Nilo. Kumuha ka ng mga prutas dyan. Masaya ako makatutulong sa'yo para sa pangmatrikula mo. Naku, maraming salamat puno. Malaking tulong ito. Paano? Mauna na ako at kailangan ko pa itong ibenta. Salamat ulit. Walang ano man, Nilo. Sana'y dalawin mo ako ulit upang makapaglaro tayo. Na magbinata at mag-aasawa si Nilo, muli niyang pinuntahan ang puno. Sinabi niya sa puno na kailangan niya ng bahay para sa kanilang mag-asawa. Nilo, kailangan natin magpatayo ng bahay. Ngunit wala tayong pera para magtayo ng sariling bahay. Wala tayong pambili ng mga materyales para sa pagtatayo ng bahay. Huwag kang mag-alala. Pupuntahan ko ang puno sa likod ng bahay namin at hihingi ako ng mga sanga para makapagpatayo tayo ng bahay. Andito ka ba para makipaglaro sa akin, Nilo? Pasensya na kung ngayon na lang ulit ako nakadalaw. May asawa at anak na ako, puno. Hindi na ako maaari pang makipaglaro, pero kailangan ko kasi ng tulong mo. Kailangan ko ng mga sanga upang makapagpatayo ng bahay naming mag-asawa, kasama ang anak ko. Sige, malugod akong tutulungan ka, Nilo. Putulin mo lang ang mga sanga ko. Muli, hindi na naman nadalaw ni Nilo ang puno dahil naubos na ang oras niya sa kanyang asawa, anak at sa kanyang trabaho. Pero noong nawalan siya ng trabaho ay muli siyang lumapit sa puno. Magkikipaglaro ka na ba sa akin, Nilo? Buti at dinalaw mo ulit ako. Hindi ako nandito para makipaglaro. Wala na akong trabaho. Kailangan ko ng bangka para makapang-isda. Sige, putulin mo lang ang aking katawan para makabuo ka ng isang bangka. Araw-araw inaantay ng puno si Nilo upang ayain niya makipaglaro. Ngunit araw-araw siyang nalulungkot dahil hindi siya nadadalo ni Nilo. Hanggang sa nung isang araw ay sobrang nalungkot siya dahil sobrang gusto niya makalaro muli si Nilo. Gusto ko na makita at makalaro ulit si Nilo. Naalala ko nung bata pa siya. Palagi kami naglalaro at walang araw na hindi kami naglalaro. Palagi kaming masaya. Palagi kaming nagkakatuwaan. Pero ngayon na may sarili na siyang pamilya, ay hindi na niya ako gaano nadadalaw. Ngayon na may trabaho na siya at nahahati na ang oras niya sa lahat ng bagay. Hindi tulad noon na akin ang atensyon niya. Sa paglalaro lang namin. Matanda na ako. Gusto ko na lang na makalaro siya muli. Magiging masaya na ako kapag nakalaro ko siya muli. Pinutol niya ang puno at ginawang bangka. Ang natira sa puno ay maliit na kahoy na lamang na nakausli sa lupa. Muli na naman niyang nakalimutan ng puno. Naging abala siya sa paghahanap buhay. At muli, nalungkot na naman ang puno dahil hindi niya dinalaw. Makalipas ang ilang panahon, muling dinalaw ni Nilo ang puno. Matandang-matanda na siya at mahina na. Tuwang-tuwa ang puno nang makita siya. Tara at maglaro, Nilo.
Matanda na ako at pagod na rin. Ang kailangan ko ay upuan para makapagpahinga. Aba, sige. Bubukas sa akin para makapagpahinga.